Good morning mga kaluto. Welcome back to my YouTube channel. Kumusta kayo dyan mga kaluto? Kung ang hanap nyo ay simpleng lutong ulam, watch na kayo sa YouTube channel ko, Kalutong Bahay Recipe. Dito po lahat simple. Simple ang sahog, simple ang luto, pero masarap. Abot kaya pa ng bulsa. Start na po tayo magluto. Mga kaluto, ang lulutuin po natin ngayon ay giniling na baka, Menudo style. Okay. Sibuyas, bawang. Lalagay po tayo ng green peas. Lalagay po tayo ng hotdog. Lalagay tayo ng carrots. Samahan natin ang patatas. Yan. At higit sa lahat yung giniling na baka. Yan po, giniling na baka. Lagyan po natin siya ng asin. Iinit na po natin ang kawali. Pag mainit ang kawali, lalagay na natin ang bawang. Yan, lagyan na natin ang sibuyas. So pag nag-golden brown na sila, lalagyan na natin yung giniling na baka. Gumamit po tayo ng giniling na baka instead of baboy. Usually, baboy ang ginagamit sa menudo. Ngayon ang gagawin natin, giniling na baka, menudo style. Pwede na natin ilagay yung baka. Giniling na baka, ayan. Igisa lang natin siya. Nagamit din pala tayo ng tomato sauce. Pwede na kayo maglagay ng black pepper. Ayan. Lagdag tayo ng asin. Betsin. Lagyan tayo ng patis. So, halu-haluin lang po natin. Yan natin kumulo ng 5 to 10 minutes. Antayin natin maluto yung baka. Kaya pala mga kaluto, don't forget to subscribe, like, and share. At paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod natin video. Okay mga kaluto. Okay, ayan mga kaluto. After 10 minutes, medyo dry na siya. Ilalagay na natin ang hotdog. Okay. Halo-halo lang. Sunod natin ilalagay ang green peas. Sunod na natin ang carrots. Lalagay na natin ang patatas.
kaluto, pwede rin kayo maglagay ng green bell pepper or red bell pepper. Pwede rin kayo maglagay. Ngayon po ay titimplahan natin ng Nor seasoning. Pwede rin kayo maglagay ng toyo kung gusto nyo. Okay lang naman. Add na lang kayo ng patis or asin kung matabang pa sa inyo. To taste na lang. Ngayon po maglalagay na tayo ng tomato sauce. Ayan po. Ganyan lang po kasimple ang giniling na baka, Menudo style. Hinaan natin ang apoy. Halo-halo lang. Ayan, napaka-sarap na nito. Wala na ba tayo nakalimutan? Lagyan natin ng konting toyo para medyo may kulay. Palasa rin yan. Ayan. Pwede rin yan may atay. Pwede lagyan ng atay yan. Add lang tayo ng water. Kaya nga pala, shout out sa mga kaluto ko dyan, sa mga OFW natin. Shout out sa inyo dyan. Tara na, magluto tayo. Thank you for watching. Shout out nga pala sa Inahe family, Benaobro family, Peralta family, sa Gubat na sa Gubat Sorsogon, sa Gubat noon kami group, sa Watch 89, shout out sa inyo dyan. Ayan, ganyan lang po mga kaluto. So mga 5 to 10 minutes pan muna natin. Okay, ayan mga kaluto, tapos na po ang ating niluto. Ang giniling na baka, Menudo style. Okay na po siya. Plating na po tayo. Ayan. Wow. Ito na po mga kaluto. Tapos na. Thank you for watching. Mga kaluto, bye. God bless.